Yun, bless it tayo mga kabanding. Ngayon po, gagawa tayo ng stuffed bell pepper. Yun mga kabanding. So, holiday season na naman. Isa itong magandang recipe ngayong ano, holiday o sa Pasko. Dahil, kung makikita nyo dito, yan, makulay yung ating mga bell pepper. So, magandang ano, magandang recipe nito. Saka maganda yung itsura niya. Bagay na bagay yung Christmas. Ayun mga kabanding, start na tayo. Ito po ang ating ingredients para sa ating stuffed bell pepper. Ayun mga kabanding, ito po ang ating ingredients para sa ating stuffed bell pepper. Siyempre, kailangan natin ng bell pepper. Ayan, kung makikita nyo rito yung ating bell pepper. Makulay, tatlo, isang pula, isang green, saka isang dilaw. Mga small size lang. Small size lang to guys. Yung large size. Gaganyang kalaki. So, tapos kailangan natin ng parsley. Fresh parsley. Tapos kailangan natin ng giniling. Itong giniling ko baboy, half kilo to. Kailangan natin ng breadcrumbs. Mga half cup breadcrumbs. 1/4 cup na ano, yung parmesan cheese. 2 itlog. Asin. Paminta. Higyan natin ng konting spice. Peperoni, cayenne. Mild lang. Kailangan natin ng garlic powder. Konting garlic powder lang. Yan mga kabanding, yung first step natin. Ilinisin ko lang itong ating bell pepper. Gawin ko lang siyang pantay. Yan. Sa hatiin natin sa gitna. Hatiin ko lang siya sa gitna. Ganyan. Natanggalin natin yung lahat yung mga buto. Ipantay. Hintayin natin. Tumayo ng pantayan. Hatiin natin. Tanggalin lang natin mga buto mga kabanding. Eh mga kabanding, yung bell pepper natin, hinalawot o lang. Tinanggal ko lang yung mga laman sa loob, mga buto. Sinugasan ko na rin, dry ko lang siyang konti. Set aside muna natin to. So, gawin natin yung ating filling. Lagay lang natin yung ating giniling. Lagay na natin yung ating parmesan cheese. Dump lang natin lahat. Yung ating breadcrumbs. Tsaka yung dalawang itlog. Bili natin ang paminta. Garlic powder. Half tablespoon. Ating konting manghang. Konti lang. Konting asin lang din. Yan. Okay.
Ayan. Kunin natin yung ating parsley. Chop tayo ng parsley. Ayan. Okay na yan. Ayan. Natin yung mataba. Saluin lang natin mabuti mga kapalding. Kalimutan ko mga kapalding, lagyan pala natin ng konting gatas. Fourth cup lang. Para lang mabasa. Yung mga kabanding, namikikil ko na siya. Halo ko ng mabuti. Wala ko na isang baking pan. Ibibake natin ito. Stop lang natin yung ating mga bell pepper. Pantayin lang natin. Huwag naman natin paka siksikin dahil titigas. Pantayin lang. Tama lang. Yan. Yan natin sa ating baking pan. Pagtaklubin lang natin. Pwede rin hindi. Yan. Itong dilaw. Medyo makapal ito. Yun. Yung red.
Tira natin ano, pwede natin gawin yung nyan. Yung tawag dito, meatballs. Sob nyo sa miswa, sarap yan. Wala magawa ngayon bukas. Tira, sob sa miswa. Ayun ako, may patola sana. Yun. Ito yung kapartner niya. Ayan. Nakabanding tas bake lang natin to. Nakabanding yan yung tsura niya. Bake lang natin siya for 45 minutes sa pinakamataas na setting nung ano, nung oven. Nakabanding na pahit. Na-preheat ko na yung ating oven. Lagay na natin. Nakabanding, ready na siya. Namatay na lang kung saan. Kasi siya sa 45 minutes. Palamigin lang natin ng konti. Tapos sarap natin. Ang ganda. Init. Yung mga kabanding, ito na po yung ating stuffed bell pepper. Kung nagustuhan niyo po itong isa na naman pong recipe natin, pakit lang po yung subscribe button at yung notification bell para updated pa po kayo sa iba pong recipe o panghanda recipe na i-share ko sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood. God bless. Stay safe. Peace. Bye.